Matagal pa bago tuluyang matapos ang COVID-19 pandemic. Ito ang naging pahayag ng World Health Organization o WHO kahit pa hindi raw gaano mapaminsala ang Omicron coronavirus variant. Ayon kay WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus, dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng Omicron sa buong mundo, ay hindi malabong mayroong bagong variant pa ang lilitaw. Patuloy din ang panghihikayat nito ng pantay na pamamahagi ng bakuna lalo na sa mga maliliit na kontinente gaya ng Africa. Malaking bahagi kasi ng populasyon nila ang hindi pa nababakunahan kontra COVID-19. Samantala, ayon sa Department of Health o DOH, pababa na raw ang growth rate of infection sa Pilipinas, ngunit nananatili pa rin sa critical risk mula sa COVID-19 ang bansa. Sa briefing nitong Lunes, sinabi ni Health Secretary Francisco Duque, sa loob ng January 11 to January 17, nasa 71% ang average daily cases with 34,923 infections. Malayo ito sa 725% average daily infection cases noong December 28 hanggang January 3 at 689% average daily cases noong January 4 to 10. Ayon pa sa kalihim, ang trend ng infection sa bansa ay may kaunting pagbabago, pero hindi pa rin masasabi kung muling tataas o bababa ang mga kaso. Nananatili namang nasa critical risk ang Metro Manila, Cagayan Valley, Ilocos Region, Calabarzon, Cordillera Administrative Region at Central Luzon. Sa pagsisimula ng taon o sa buwan ng Enero, record high ang naitalang mga kaso ng COVID infection sa Pilipinas. Nitong January 17, Lunes, umabot sa 37,070 ang new cases, ika-4 na pinakamataas na single-day tally mula nang magsimula ang pandemya. As of January 18, 2022, nasa 30,277 naman ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Central Luzon. May pinakamaraming bagong kaso pa rin ang lalawigan ng Bulacan, sinundan nito ng Pampanga at Bataan. Angelica Cara, CLTV News.